ka-dragon, ang ganda ng kanyang laman, oh. Nipis ng taba. Fresh na fresh, mainit-init pa. Chicharong bulaklak. Kunti lang yung sulat, guys. Kaya na yan. Kain na. No. No? Good morning mga ka-dragon. Ayan, nandito tayo ngayon sa likod ng bahay. Nagkatay pala kami guys ng isang buong baboy. Baboy ni Ate Goreta. Yun ay paninda natin sa tindahan. Ayan sila auntie, busy maghiwa-hiwa. Ano po? Ito po. Ibukod mo na rin dyan yung pang-lechong kawali ni Gigi. Mamili na lang. Yan, ito yung ating bituka. 68 kilos lahat. 68 kilos. Kasama yung atay na doon. Ito yun. Yan, naubos na kasi yung nating pangtindang baboy. Wala ng stock. Kunting buto-buto na lang yun. Kaya kailangan ulit natin magkatay. Maganda kasi fresh. Hindi siya frozen. Ang mahal sa palengke, guys. Ang mahal sa palengke, 400 ang kilo. Binili namin yun. Wala na kaming dubo. Ito ay magkano? 200. Muta eh. Hindi na lang. Kunin mo yung bayad nila at sa'yo mapunta lahat yan. Kasi lahat yun bayaran niya. Dito yung pagbayad siya. Ito yung sisipatan. Ante, walang mantika. Walang mantika. Mantika yan. Mantika na. Mantika na. Ayun ang mantika ah. Mantika pa ko. Taba na nga daw. Tapos mamaya guys, mamalengke pa kami kasi bibili kami ng pang chicken pastel dahil may ayuda pa tayo. Kaya Sabado Linggo busy na lang. Nagkuha ko 4 na kilo ay apat. Ngayon ikaw magbili sa baboy mo. Ito yung pinakalaga pa tayo. Kaya plano namin guys, magpaalaga na lang kami ng baboy, yung pangtinda-tinda namin para may pangtinda. Ano yan? Bayad ko ito sa 1 kilo. Dito paano sa kulin mo dito ka na magkuha ng... Yan, benta namin dito, mga ka-dragon, 350. Bili ko ng gatas to kaya sa mamaya. Sa palengke, 380 to 400 ang kilo. Ang saan ba yung gusto ng isa? Ayan mga ka-dragon, ang ganda ng kanyang laman, nipis ng taba. Fresh na fresh, mainit-init pa. Init pa. Anong ulam natin, George? Yan ang ulamin natin. Yan. Chicharong bulaklak. Kunti lang yung sulat, guys. Napakasarap ng ating bituka. Mabaho pero masarap. So ayan mga ka-dragon, hinihiwa na namin itong pang-adobo. Maghapon to guys na hiwaan. Isang buong baboy ang hihiwain natin. Ganda ng laman, kakapal ng laman, kanipis ng taba.
Dito naman sa ano malasag, talo ko sa ano, ay panalo ko sa timbang, ha? Okay? Ano nakaba na lang, oh. DJ pala guys, ano na sa bayan. Sinama niya yung kapatid niya na kahilo. At pinahilot yata yung anak niya ako yun. Ano itong gantong kabando ay? Sana ka pa? Ito ang maganda ito. Magkapaturog. Nakapatulo ako ng labahin. Ito ako. Ayun mga ka-dragon, lunch break muna tayo. Ulamin na natin yung chicharong bulaklak. Yan, mamaya natin itutuloy. Isang batya pa yung hihiwain natin. Konti na lang pala yun kasi may mga bumili rin na ano per kilo. Nasa 11 kilos bante. Mayroon. Tsaka nasa, ilang kilo ba yung baboy ante? 65. Yan, 68 pati yung 68 kilos lang sa yung baboy. So, let's eat mga ka-dragon. Kain muna bago maghiwa. Kain muna tayo. Para may lakas maghiwa-hiwa. Kaapad ng tiligaya nga si Da. Baboy. Talaga. Talaga. Pag saluyot yan guys. Agkakapsat na yun pag ano, saluyot. Ay pag labong. Pag ganitong ulang ay kaya ayaw na cut. So guys, okay lang yan. Sarap po. Dito ka. Anong ginamaoy mo rin? Maoy? Kaya na sagad sang sangit ng pagdide. Kaya na yan. Kain na. No. No. No? Ewan ko sa'yo. Wala kang alam kainin. Ang ko naman yung taste mo daw. Ano, kaya mo ulugog, di mo dapat. Soft drinks. Okay, soft drinks. Kung kaya tayo na pila sa birthday. Sa malayuti. Ayun na, libre yun. Buti yung libre. May natira pa daw yung birthday niya. Yun na lang para libre. Kain tayo guys. Tayo pumain. Sobrang lakas ng ano kanina. Kidla. Ay, ng kulog. Wala namang ulam. Init, bigla na lang kumulong. Napatakbo yung Bigla. isa. Isang tiligaya. Kasarap pa rin ng uya. Hindi mo na pansain. Nandilim ako dito. Bakit di magtago? Kalakas eh. Dito lang yan banda. Magbilang ka daw. Sabi ni Lance, magbilang ka daw. Magbilang na. Kung ilang segundo. Mga divide mo lang. Palapit sa yung... Ano nga? Nagbakit Tigili sa nga tilmon tayo. May tago. Nakala ko yung dito. Isang ordinarya. Gadahan-dahan niya ako magkuha. Ano kaya to? Sibing ko na yan. Kasi mga rin magpunta. Anong kasi buhay? Ang kalaban niyo maigyan yung sisalat gamay. Hindi oh. Dami ka. Laman nandun natin eh. Bali may 3 kilo si Gigi. Mamaya. Ay, kunwari pa siya.
Sabi niya kala agad mo tangit, damit ang tulong nito. Wala, nalingad na pigal. Ikaw gusto mo ka? Lamot din mo. Sa manood, di sila mag-umpisa magsakaw ng TV. Sa likod natin. Lalaki ng sungga niya. Kalakas din ng patuloy mo. Yung pinawukay mo. Oo, namin pero hindi niya kayanin yun. Magiging ko. Uwe, makna. Wawal makina mo din eh. Ang rating patubigan niya. Kurang matakasan, masagot at makamang puso. Ngayon lang kami mag-soft drinks, guys. Ate-ate. Ngayon lang kami mag-soft drink ngayong araw. Mga isang Ngayong araw, ngayon lang. Hindi kami nag-soft drink. ate kapatid yan, nanti ah. Wala nang spirit. Hindi pa kayo nakawit si DJ? Ayan guys, itutuloy na naman ang gayatan. Oras na ba? Isang buong baboy guys, ang gahit namin. Mag-alauna na. Nakapay na lang. Kulang na lang. Kasunod ante, tayo na rin magkatay. Para may paa. Tagay-isa tayong paa. Ang ano guys kasi, kung nagkatay dito sa amin, ang upa nila paa. Paa at saka yung kilawin. Lamang loob. Yung kanilang ano, yung kilong. Nagkikilaw sila. Ang hirap din magkatay ah. Kung ay... Ano yun, nung hinatid nila dito, patay na? Ay dito nila pinatay? Pinatay kami. Narusog ka ni Joey, ang muna kanya. Tinanong mo sa akin kung nangalawa ng pilay eh. Gusto mo dun sa manligaw mo? Oo, nali. Tang aboy, nakaran na. Maliwasi, ikaw hindi ka makamove on. May the one that got away ka, Bante? Yung mahal mo, tapos ano, Mahal mo pa rin oo, yun eh. yung naghiwalay kayo na ano, Makalino. oo, Kanti pa si Bayron eh. the one that got away. Kasi, Yung sobrang minahal mo siyempre, siya. bago si Uncle Marceng, ilan yung nanligaw sa'yo noon, ante? Si Pasing Aswang, Si Pasing Buhay. si Boy Hortelano, sino pa? Dapat taga-patusan. Ah, Ay, gaganda nakaadyo. naman ang Ganda tela na yung namin. tipatanga. Ito, ante ay? Ba't di mo sinagot si Boy Ortelano, te? Paano eh, ang garog-garog kinisip ng bistri dahil. Tapos ginarog. Sabay-sabay Tapos ginarog ka niya rin. Oo. Kaya pala nung kon eh. Pero sino mas maganda sa inyo? Ewan eh. Di sana mananahay ka ngayon. Di sana ikaw nag-diet ng uniform namin. Yung nag-aaral kami. Si Auntie Ligayan ng ano yan. Ante, si Ante Pasay, ay yung magsalita, ikaw nga magsabi kung sinong ex niya yan. Hindi ko man alam. Hindi kayo magkasama noon. Alam mo ano, mahal tunay si Uncle Sanay. Siya lang yung minahal niya. Ako lang daw. Hindi, magsabi ka lang Ante ng isang ex. Alam ko. Tiloy. Wa? Kapsan Elma? You know? Greg? Pura lalakalit ka ba? Rampay sa Ano yan, Ante? Manliligaw niya o boyfriend niya?
Manliligaw pa lang yata. Ba't kaya hindi sinabot niyang Kiligaya? Ba't kaya may mas ginusto niya siyang Kalsani? Baka magwapo sa Uncle Sunny Sana ng si araw. Pring Gwapo ngayon ba nanti si ay? Uncle Sunny ng araw siya? Hindi pa siya? Uncle Ligaya? Tulad ka. Tarnak siya. Sana nasa Tarlac ka na pala ngayon. Baka yung... Sinapanti pa siya eh? Baka malala? Wala na. Pero pili pa kaya pala. Siya? Apyo. Ay, oo! Ay, oo, yun. Yung Oo, sinabi ni tandaan ko Mama na yun. dati. Oo, siya yun. Yung doon kayo sa Dragon Fruit. Wow, sinabi niya yun. Yung bagong dating niya pa ni Ate Agnes at ni Ate Christine. Oh. Ay, Sinabi niya yun. Doon namin nalaman yun. Kay Mama. Si Mama nagsabi. Naantok na kasi kami guys eh, kaya hindi kantuan lang kami ng kuwan. Mga excess. Ex nila. Manang bili ko ng kuko ka diha. Sinibuog sila, no? Yung lakad-lakad ka na. Oh. Bili nga. Ba't ka napunta kay Marseille? Kaya nga. Wow. Kamu, hindi mo alam. Zero pala kayo ka, no? Bakit? Ay, yung reto-reto. Reto-reto. Antay. Reto ng magulang, no? Siguro, ano, Gusto pala may... yun noon? May kalabaw siguro sa Uncle Marcin dati, kaya napauuko ka. Ano na yun, nakaraan na yun. Bakit? Mahiyak ka pa ba ka? Ato'y balasang main. Daka may taba, daka may lasang. Ano po, ex mo si Titilo? Ito talaga din na ito, dilagin. Luri na nga lo? Bata-bata pa na Tilo? Dapat, Pero eskwela pa yun. Pero totoo yun, dati yung nanligaw kay Papa, ay kay Mama, dalawa sila ng Kilmarsay. dapat kagkasandulaya. Kaya nagdarog ka niya. Sa Uncle Marcin, di ba ante nagligaw din kay Mama? Daw? Ay, wala kay Manang Ino pa daw yata, no? Ine, o tay? Nanligaw ng Kilmarsay? Oo. Oh, playboy mo ta, ni George. Nagkaadugan ng Uncle Marcin ka nga inarog. Yapon inting sa lang. Hindi, baby ko, kano. Hindi, pili-pili kayo pa at hindi ka pa kasi niya. Ante, buti nagustuhan mo sa Uncle Marcin kahit yung magulang mo lang yung nag-ano. Nakuha mo, di damdamo ka mo din. Na pag-aralan mo. Parang si Mama ganun din. Nung una talaga, ang puso kasi noon sa kanila noon, yung reto-reto, yung mga magulang lang nila. Pero si Mama noon, may boyfriend daw siya. Tapos ginirito sa kanya si Parang natutunan na lang nilang na mahalin ang kanilang mga ano. Ang taligaya, papilab niya talaga. Papi lang. The one and only, Sunny. Tabago. Ay, kagwapo. So ayan guys, finally natapos na rin kami dito. Yung buto-buto na lang yun yung hinihiwa ni ate. Mag-aalas 2 pa lang naman. Akala ko maghapon tayo dito eh. Makulimlim ang panahon, napapaulan.